ang Rolls-Royce na mga motor at ang isa sa mga pinakamamahaling motorcycle brand sa buong mundo. Ito ang mga motorsiklo ng Harley-Davidson. Basta naka-Harley, alam na agad, yayamanin yan. Bakit napakamahal ng motor na to? At di hamak na mas mataas ang presyo kumpara sa ibang premium motorcycle brands gaya ng Kawasaki. Ano ang nagpapabigat sa value at resale value ng mga motorsiklo nila? Kumapit ka ng mahigpit dahil aalamin natin ang history at ang 7 mga dahilan kung bakit legendary ang Harley-Davidson. Number 7. Ito ang una sa eksena. Ang Harley-Davidson ang isa sa mga naunang brand na gumawa ng motorsiklo mula pa noong 1907. Founded nila William Harley at Arthur Davidson. Tropang dikit sila sa Milwaukee, Wisconsin, Amerika. At syempre mahilig sila sa motorsiklo. Mahilig sila magbaklas at gumawa ng mga motorsiklo sa bakuran nila. Hanggang sa nakabuo sila ng kumpanya na gumagawa ng motor. Humble beginnings pero malaki din ang risk nila dahil early 1900s to. Kasagsagan ng mga digmaan. Hindi pa kilala ang motorcycle culture at karamihan ng motorsiklo ginagamit lang sa military noon. Pero akalain mo nga naman, sumikat ng husto ang Harley-Davidson Motor Company nila at naging legendary icon dahil sa character, culture at quality ng mga motor nila. Idedetalye natin yan mamaya. Pero isang factor na din kung bakit naging mamahalin ang Harley-Davidson ay dahil sabi nga ng mga naunang riders nito, ang Harley-Davidson daw ay parang wine. Habang tumatagal, lalong sumasarap ang riding feel. Age like fine wine, ika nga. Number 6. Riding feel at quality materials. May mga kakaibang quirk at features ang Harley-Davidson na naghihiwalay sa kanila sa ibang brands. Well, para malaman natin kung bakit ganito ang mga motorsiklo nila ngayon, simulan muna nating ikwento yung mga sinaunang makina nila noon. Ang unang motor na nilabas nila ay ang Harley-Davidson Model 1 na may 167cc single-stroke engine. Parang bike lang na nilagyan ng makina. Dito sila nagsimula hanggang sa inadapt nila ang magiging staple engine ng Harley na makikilala ng buong mundo, ang V-twin motorcycle engine na nagsimula sa Harley-Davidson 7D model noong 1911. Quality ang lahat ng ginagamit nilang materyales at top grade ang napili nilang makina para dito. Ang V-twin ang pinaka-iconic na makina nito na isang 2-cylinder piston engine na may isang crankshaft at inassemble sa isang V configuration. Ito din ang nagbigay ng distinct pumupugak na tunog ng isang Harley-Davidson, ang distinct na revving sound. Classic design at good riding feel nito ang nagbigay sa kanila ng brand loyalty ng mga consumers. Baliw na baliw dito ang mga motorcycle enthusiasts noon. Number 5. Exhaust notes. Isa sa mga iconic characteristic ng Harley-Davidson ay yung pumupugak-pugak na exhaust notes. Ito yung tunog habang umaandar at kapag naka-idle ang makina nito. Sabi nga ng mga enthusiast, ang tunog ng tambucho ng Harley-Davidson ay parang musika sa tenga nila. At sa sobrang distinct nito ay naisipan pa nga ng kumpanya na i-trademark ang tunog na to para hindi gayahin ng ibang brand. Ang tunog na ito ay nanggagaling sa 45-degree V-twin engine layout ng Harley. At ito din ang dahilan kung bakit nahuhumaling dito ang kanilang mga brand loyalist. Pero bad decision para sa Harley-Davidson dahil nilabanan din sila ng ibang brands na may kaparehas na tunog sa makina nila. Gayunpaman, nananatili pa rin na ang mga motorsiklo ng Harley-Davidson ang isa sa may pinakamagandang motorcycle engine sound sa buong mundo. Ang tagline nga ng marketing nila noon, kung hindi ka pa nakakasakay sa isang Harley-Davidson ay hindi ka pa nakakasakay talaga sa totoong motorsiklo. Kumbaga hindi ka cool sa alley kung wala kang Harley. Number 4. Harley-Davidson Community. Isang dahilan kung bakit tumataas ang presyo ng motorsiklo ay depende sa kung gaano kalakas ang brand loyalty at fan base nito. Pero hindi lang fans meron ang Harley-Davidson dahil sila ang nagsimula ng kauna-unahan at isa sa pinakamalaking motorcycle community sa buong mundo. Lahat halos ng mahihilig sa motor sa buong Amerika noon na humaling sa Harley-Davidson. Sa katunayan nga, meron pang mga local chapters ang community sa iba't ibang dako ng Amerika. Tumatambay sila sa mga coffee pubs para mag-usap-usap sa motorcycle builds, mag-ride at mag-flex ng kani-kanilang mga motorsiklo. Parang frat at brotherhoods at talagang buhay na buhay ang mga tao sa loob ng komunidad na to. Habang lumalaki ang community at lumilipas ang panahon, pataas na din ang pataas ang demand ng Harley-Davidson. Nagkakaroon na rin sila ng sariling kultura. Nagkakaroon na rin ng merch line ang motorcycle community nila gaya ng denim jackets, leather jackets, boots at marami pang iba. Parang Vans na sapatos sa skate community. Kaya gusto natin ng mga old school style Vans dahil classic at hindi naluluma. Ganun din sa Harley-Davidson. Mas gusto natin yung lumang exhaust note, lumang styling at old school feels dahil yun ang culture ng community at yun ang cool para sa kanila. Number 3, nakaposisyon sila
as premium brand. Nakaposisyon ng Harley-Davidson bilang isang premium motorcycle brand. Ang ibig sabihin, lumalaban sila para maging pinaka sa mundo ng mga motorsiklo, kagaya ng Rolls-Royce, at ang target market ng Harley-Davidson ay mga elite, may kaya o mayayaman. Kaya naman makakasiguro ka na ang quality, reliability, riding feel at styling ay talaga namang pulido. Sikat ang Toyota at Honda sa ating bansa dahil nagtitiwala tayo sa reliability nito. Inaasahan natin na sa hinaharap, hindi magbabago ang kalidad ng brand nila at nakabuo na tayo ng community dito sa Pilipinas na diehard fan ng Honda at Toyota. Isa rin yan sa dahilan kung bakit hindi bumababa ang resale value ng mga brand na ito gaya ng Harley-Davidson. Masasabi din natin na parang fine art piece ang isang unit ng Harley-Davidson dahil tinuturing na nga itong art masterpiece gaya ng painting ni Mona Lisa. Habang tumatagal, nagiging iconic at tumataas ang value nito. Number 2, America and movies. Speaking of iconic, historic din ang mga motorsiklo ng Harley-Davidson. Dahil lumaki nga sa Amerika ang brand na to, naging parte na din ito ng ilang mga pelikula na hindi mo na mabubura sa kasaysayan ng mundo. Tampok ang Harley-Davidson motorcycle sa ilang mga pelikula ng Hollywood gaya ng Indiana Jones, X-Men, Ghost Rider at marami pang iba. Si Keanu Reeves at Jason Momoa, meron din silang personal Harley-Davidson sa garahe nila. O diba, hindi basta-basta ang mga motorsiklo nila, kundi parte na din ng media and pop culture sa Amerika. Number 1, symbol of the motorcycle. Naniniwala ako na hindi lang sa face value, kastigan at materyales nakikita ang value ng isang motorsiklo. Para sa community ng Harley-Davidson o sa kahit anong komunidad pa yan, naniniwala ako na hindi lang natin nakikita ang isang sasakyan na isang material na kagamitan lang, kundi dahil kasama nito ang emosyon, experiences at pakiramdam na mararanasan mo sa tuwing sasakyan mo ito. A century of quality motorcycle design, culture, credibility at good engineering. Yan ang binabayaran at yan ang nagpabigat sa Harley-Davidson brand. Isa itong simbolo ng kauna-unahang successful motorcycle brand at simbolo ng unang kumpanya na nag-architect sa motorcycle enthusiast culture. Ito ang motorsiklo. Ang original na brand ng motorsiklo na ginawang astig ang paggamit ng motor, magpakailanman. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.